Timatawag sa mang dodo sa telepono, way, kardo, naipadala ko na ang litrato at eskidel sa yayo. Paminta ka doon. Kapag tapos na ang trabaho, kontakin mo ako. Napakasanduan na natin ang mga detalyen masayon, sendan mo na lang yaon. Sumagot ang kabilang linea, iwag kang mag-alala, hindi pa kita binigukait kailan. Sinamantala ni Mang Dodo ang pag-alis ng kanayang kapatid na sa Mang Tunayo sa ibang bansa para sa business trip. Kiniya siya ang hitman para ipapatay sa Mang Tunayo, dahil kung bihay po sa Mang Tunayo, hindi ibibigay ang kanilang ama sa kanaya ang kampanaya. Pagkalipas ng 3 araw, timawag si Cardo kay Mang Dodo, natapos ko na ang masayon ayon sa iyong kailangan. Ilipat ko na ang natitirang halaga. Bilisan mo ang pagbalik dito. Alam ko ahat na inilipat ni Mang Dodo sa account ni Cardo ang halagang 200,000. Imipo siya at nakisip, hiwag mo akong sisihin, dahil laki mo akong hinaranghan. Sina Mang Dodo at Mang Tunayo ay magkapatid. Pareho silang anak ni Mang Nestor ang chairperson ng korporasyon. Mas matalino sa Mang Tunayo mila pa noong bata at mahisay siyang magtrabaho ng limaki. Kaya ipinakatiwala ni Mang Nestor sa kanaya ang kampanaya. Sa mila noon, mas lalong kinamihan ni Mang Dodo ang kanayang kapatid, kaya nahanap siyang paraan para ipapatay ito. Dahil kapag wala na sa Mang Tunayo, maaari na siyang mohang manager ng kampanaya. Labas na nalangkot sa Mang Nestor sa pagkawalang kanayang mahal na anak. Hindi siya imiyak, nahinit na pagkasakit ng kanayang peso, bakit moha kang kiniya. Kanino na ako asan ngayon? Nangiinaang sa Mang Nestor dahil pinalaki ni Mang Tunayo ang kampanaya at kumakapo niya ito. Tiwang-tiwa siya dito. Halos masira ng bait sa Mang Nestor nahinit dahil sa kampanaya, pinilit niyang bimangon dahil kailangan po niyang mohang sandahan ang kanayang manihang at apo. Namatay sa Mang Tunayo sa ibang bansa dahil sa altul puisuaning kaya hindi nahinala sa Mang Nestor. Palakang nakpapakita ang simpatya sa Mang Dodo kaya't nawa rin sa kanaya sa Mang Nestor. Hindi niya akalain na binalak ang kanayang anak na ipapatay ang kanayang kapatid. Dahil sa pahanghat sa kapangyarihan, pinlano ni Mang Dodo na patayin ang kanayang kapatid at pinalabas na isang aksidente lamang ito. Nahinit taliwas sa inaasahan ni Mang Dodo kahit wala na sa Mang Tunayo, hindi ibinigay ni Mang Nestor ang pamamahalang kampanaya sa kanayang panghalawang anak. Kaya labas na nainis sa Mang Dodo, sinisisi niya ang kanayang ama, bakit hanuan? Laki akong nagsisikap para mapansin mo. Bakit parang hindi mo ako nakikita? Wala na siya, bakit hindi mo pa rin ibigay sa akin ang kampanaya? Kamadong sinabi ni Mang Nestor, malaka ang pamamahalang kampanaya, ayaw kitang mapahot. Gawin mo lang ang iyong trabaho. Sa mila noon, mas lalong tumindi ang samang loob ni Mang Dodo sa kanayang ama. Laki niyang kinakausap at binibili ang hasares ng iba pang stockholders. Gusto niyang tanghalan sa Mang Nestor bilang chairperson. Sa loob ng maraming taon, sa Mang Nestor ay dalibasa na sa mundong negosyo. Mabilis niyang napigilan ang hamadimang paraan ng kanayang anak. Mila nang mawala ang kanayang panghanay, ibinius ni Mang Nestor ang kanayang atensyon sa trabaho. Kaya lalong limaki ang kampanaya at nahang isang korporasyon. Lahang tahimik na naktirisa si Aling Nena. Madalas siyang nakukonsensya kapag inisip ang kanayang aimong asawa, hindi ako naniniwala na namatay ka dahil sa altul puisuaning. Hahanapin ko ang katotohanan. At tungkol sa ating anak, hiwag kang mag-alala, alahan ko siya at mamahalin ng buong puso. Sumahil ang anak ni Mang Tunayo at ni Aling Nena at siya rin ang panghanay na apo. Mahal na Mang Nestor sumahil dahil kalang ito sa pagmamahal kanayang ama. At kumakapa siyang kanayang lolo. Sa tivang iniwi siya haling sa trabaho, mayroon siyang pasalubong para kay Michiel, apo, tingnan mo kung ano ang dala ko para sa iyo. Nang makita ni Michiel ang pananabik ng kanayang apo, hindi niya ito pinaila pa. Binigyan niya itong isang Lego set. Tiwang-tiwa sa Michiel dahil alam niya kung ano ang gusto niya. Limaki sa Michiel sa panghangalaga at pagtitiro ni Mang Nestor.
napakatalino niya at mahkatilat ang kanilang pakikhali. Nang mahing estudyante sa Michiel katilat siyang iba pang lalaki, nanalok sa pakibig sa inang pakikita kay Clarissa, isang maganda at kokit-okit na baba. Mayroon siyang karisma, gwapo at sikat bilang tagapagmanan minatan na korporasyon, mahisay po siyang magsalita. Kaya nalok din si Clarissa sa kanaya sa inang tinghan. Pagkalipasang ilang biwan, nohang magkasintahan sina Michiel at Clarissa. Sa hiling taon pag-aral, sa karawan ni Clarissa, hinawakan ni Michiel ang kamayang kanayang kasintahan at tumingin sa kanayang mata at sinabi, pagkatapos nating magradyote, magpapakasal tayo. Payag ka ba? Inaisip ko rin ang araw na iyon. Niyakap ni Michiel ang kanayang kasintahan. Inipos sila at pinanuit ang sunset at pinag-isapan ang kanilang kinabikasan. Nanghaku sila na pagkatapos nilang magradyote magpapakasal sila. Pagkatapos nilang magradyote para tiparan ang kanayang ambisyon, pumunta si Clarissa sa ibang bansa para mag-aral ng walang palam. Nang malaman ni Michiel na imalis siya, tinawagan niya ito ng maraming beses, ngunit hindi niya sinasagot ang kanayang hatawag. Sawang palat si Michiel. Ibinius na lang niya ang kanayang atensyon sa trabaho para makalimitan ang kanayang pagtirisa. Kahit maraming baba ang nasa paligid niya, hindi pa rin niya kayang buksan ang kanayang peso sa iba dahil napakalaking sakit na iniwan sa kanayang ni Clarissa. Sa Mangkardo ay mayroong isang kumpanya na naki-export at naki-import ng kakamit sa bahay. Kinikitang moyos ang kumpanya at matatak ang kita nito. Kinikilala rin ang kanayang kumpanya bilang isa sa mahanangan-hanang kumpanya. Mula ng pagkasalan niya si Aling ang anak nilang si Edgar ay isang kilalang playboy. Ginamit ni Edgar ang perang kumpanya sa pag-invest sa stock market, ngunit natalo siya. Mahal na mahal ni Aling ang kanayang anak. Nakpanghap siyang nakdirisa. Gusto niyang mawa sa Mangkardo at patawarin siya, nakamali siya. Patawarin mo na ako at saktan mo na lang ako. Kasalanan ko dahil hindi ako marunong magtiro sa kanaya. Kahit mahal na Mangkardo ang kanayang asawa at malapit nang bimaksak dahil sa kanayang anak, hindi niya napigilan ang kanayang halit, nang harinan ka, ano pa ba ang ginagawa mo? Manahimik ka na lang at hanap akong paraan. Naisipan ni Aling ang isang plano, mahanda at matalino sa piya. Kung magiging manihang siyang malaking kumpanya na minatan, maliligtas tayo. Nakaisip sa Mangkardo. Nang marinig niya ang sinabing kanayang asawa, biglang limiwanag ang kanayang mata. Nakisip siya ng matagal, parang may kinikibenta, tapos tumingin siya sa kanayang asawa, ngumiti at sinabi, bakit hindi ko naisip yun? Bata pa sa piya sa ibang bansa, kung tatawagan ko siya, baka hindi siya pumayag. Nagbigayng plano si Aling sa kanayang asawa para may pagbili ang kanayang anak, hiwag kang mag-alala. Mila pa noong bata siya, gusto niya ng pagmamahal mo. Sabihin mo na lang na hindi mahanda ang iyong kalisahan at kailangan mo siyang tumulong papayag yun. Hindi mahanda ang relasyon ni Mangkardo kay Aling Marta. Kaya mila nang dumating si Aling pinapenta niya sa piya sa ibang bansa para mag-aral. Ngayon itinitiring niya ang kanayang anak na isang kasangkapan lamang para tumulong sa pagbangon kanayang kumpanya. Pagkatapos nilang makisap ang kanayang asawa, tinawagan ni Mangkardo ang kanayang anak, Pia. Kamusta ka? Kimusta ang trabaho mo diyan? Okay lang ako, maayos ang lahat. Ikaw, kamusta ka? Naghihintay lamang sa Mangkardo na sabihin ito ang kanayang anak. Akhat niyang sinamantala ang pagkakataon, hindi ako masyadong mahanda ang pakiramdam kamakailan. Pinayan akong doktor na magpahinga. Hindi naman tumitigil ang trabaho sa kumpanya. Baka pivira mong ayusin ang trabaho mo diyan para makuwi ka sa Pilipinas para tulungan ako. Nakilat sa piya sa alok ng kanayang ama dahil hindi siya nito pinapansin kahit kailan. Nakisip siya kung paano siya sasagot. Mili namang imibus sa Mangkardo.
Daal mahal nia ang kanayang ama, mabilis na sumagot sa piya, bagan mo akong oras, ayusin ko ang trabaho ko dito at babalik ako para tulungan ko. Nang marinig ni Mang Cardo ang sinabing kanayang anak, para bang nanalo siya sa loto. Para bang nogang matagumpay ang kanayang plano sa inang hakbang po lamang. Wala namang kamalay-malay sa piya. Pakalipasan isang biwan bumalik sa piya sa Pilipinas. Nakilat siya nang makita si Aling Tere na sumalubong sa kanaya, dahil tahimik lamang siyang imiwi at walang nakaalala sa kanaya. Bigla na lang niya naintindihan. Baka malala na ang sakit ng kanayang ama kaya sinundo siya nito. Sumunod siya sa kanayang madrasta sa bahay. Nakita niya ang kanayang ama na nakaiha sa kama, may doktor sa tabi niya. Nababalisa sa piya kaya agad siyang nagtanong, Doktor, kumusta ang kalisihan ng aking ama? Ang doktor ay binayaran na ng moha, kaya sumagot siya ayon sa script, hindi maganda ang kalisihan ng iyong ama. Kailangan niyang magpahinga. Mayroon siyang hartfailure. Kung magtatrabaho siya ng sobra, maaari siyang mastroke. Nang marinig ni piya ang sinabing doktor, mas lalo siyang nakalala. Agad siyang limapit sa kanayang ama at hinawakan ang kanayang kamay at sinabi, Hiwag kang mag-alala, tutulungan kita. Nang makita ni Aling Tere na nalog na sa bitag ang anak ng kanayang asawa, labis siyang natiwa. Kung magiging maayos ang lahat, may tataboy niya ang anak ng kanayang asawa at magkakaroon pa siyang pera. Isang magandang plano. Nakaramdam kasiyahan si Aling Tere. Kawawa naman sa piya, dahil inisip niya na malala ang sakit ng kanayang ama. Pakalipas ng 3 araw, dinala ni Mang Cardo sa piya sa kampanaya at ipinakilala siya sa board of directors. Itinalaga siya sa posisyon deputy manahang direktor. Papalitan niya sa Mang Cardo para litasin ang maalahang problema ng kampanaya sa hinaharap. Nang marinig itong lahat, nakaalala sila tungkol sa kalisihan ni Mang Cardo. Sinabing ilan sa mga stockholder, dati ay napakalakas niya. Bakit ngayon kailangan niyang gumamit ng wheelchair sa pagbenta sa kampanaya? Nakakalihan ang lahat. Sa Mang Cardo lamang ang nakakalam kung ano ang kanayang ginagawa. Nalan lang niya ang lahat ng miyembro ng board of directors. Pagkatapos pamahalaan niya ang kampanaya sa loob ng 2 buwan, inti-inti na ring naging maayos ang kalagayan ng kampanaya. Nakita ni Mang Cardo na may kakayahan ding mamino ang kanayang anak. Kaya sinimilan na niya ang kanayang plano. Isang araw nakipakita sa Mang Cardo sa kanayang anak. Sinabi niya sa kanaya, 27 years old ka na ngayong taon. Kailangan mo nang isipin ang pagpapakasal. May boyfriend ka na ba? Nayaya sa piya nang marinig ang tanong kanayang ama, kaya sinabi niya, 27 years old pa lang ako. Hindi pa ako 30. Hindi pa ako kailangang magkaroon ng boyfriend. Sumagot sa Mang Cardo, ang siya'y person ng minatana korporasyon ay isang gwapo at matalinong lalaki. Gusto ng kanayang ina na maging manihang ko. Ano ang masasabi mo tungkol dito? Nakilat sa piya, bakit mo sinasabi ito? Akala niya ibibigay sa kanayang ama ang karapatang magdesisyon sa kanayang bihay. Makikita sa kanayang mata ang kalangkitan at pagkabigo. Bago pa siya makasagot, sinabi ni Mang Cardo, Bikas may meeting ako sa kanilang pamilya. Mahanda ka. Nang habang yun, malungkot na bumalik sa piya sa bahay. Nalala niya ang kanayang imong ina. Nang siya ay 5 years old pa lamang, mukhang namatay ang kanayang ina. Bumalik ang kamasasayang alala ng kanayang pagkabata sa kanayang panaginip kaya nagising siya. Gusto niyang hawakan ang imo ang kanayang ina, ngunit panaginip lamang ang lahat. Hindi siya nakatulog buong gabi. Bumaba siya sa kusina para iminom ng tibak. Habang dumadaan sa silid ng kanayang madrasta, narinig niya ang pag-isap sa telepono, ngunit hindi niya maintindihan ang mga detalye. Nakikinig lamang siya sa mga bulong. Sigurado sa piano may binabalak ang kanayang madrasta, kaya nakpasaya siyang mag-imbestiga. Kinabukasan nang lumabas si Aling Tere, nagpanghap siya at sinundan ito.
Nateklasan niya no nakikipagkita ang kanayang madrasta sa isang lalaki. Pinili siyang isang mesa no malapit sa kanayang madrasta. Nakya niya ang pag-isap ni Aling Teresa lalaki na nagsasabing, nalin lang kuno ang mahama. Malapit na siyang ipakasal kanayang ama. Iwag kang mahalala. Kapag may pera na ako, alahan kita. Nang marinig ito ni Pia, hindi na niya napigilan ang sarili. Nalaman niyang pinahtilinghan siyang kanayang ama at madrasta para may pagbili sa isang mayaman. Plano po ang masamang baba na ito na gamitin ang perang mapagpebentahan sa kanaya para sa kanayang lufer. Saklit na naisip ni Pia, tutua kaya na kapatid ko siya. Natiklasan ni Pia ang planong kanayang ama at madrasta. Labas siyang natakot at nalangkot. Kaya plano siyang timakas. Ayaw niyang pagtisasainan ang kanayang bihay. Kinabikasan, linggo. Walang pasok sa Pia. Sinabi niya sa kanayang ama, lalabas ako para makipagkita sa aking kakaibigan. Matagal na kaming hindi nakita. Baka sabihin akong hiwag muna akong hintayin. Naginit ang tutua, tatakas siya. Naramdaman ni Aling Teresa na gustong timakas ni Pia. Kaya sinabi niya sa kanayang asawa parang gusto atang timakas ni Pia. Nang marinig ni Mang Cardo ang sinabing kanayang asawa, initisan niya ang kanayang katawan na hanapin ang kanayang anak. Hindi pa nakakalayo si Pia, napansin niya na may sumisinot sa kanaya. Sa kasamang palat, nabangha siya sa isang kotse. Timemba siya at nakakasakat-sakat ang kanayang kamay at tiut. Limabas ang driver ng kotse para tanungin siya kung okay lang siya. Hindi pa nakasakot si Pia, malapit na ang mahimahabol sa kanaya. Habang nakaupo sa loob ng kanayang kotse, nakita ni Michiel ang isang mahinang baba na hinahabol, binuksan niya ang kanayang pinto para makasakay si Pia. Kaya nakatakas siya sa mabuday ng kanayang ama. Naintindihan niya na ang pagtawag ng kanayang ama sa kanaya sa Pilipinas, ang pag-alala nito, at ang pagmamahal na ibinigay sa kanaya ay pawang panluluko lamang. Para bang itiniring lamang siya ang kanayang ama na isang kasangkapan at isang bahay na may pagbibili. Hindi alam ni Pia na ang lalaking tumulong sa kanaya ay ang taong piniling kanayang ama. Napakatatana talaga kung minsan pinapapasok tayo sa mahirap na sitnang dahil sa pagtakas at pagkasakat, napakot at nawalan ng malay si Pia. Nang makita ni Michiel ang madingis na hitsira ni Pia, nawa siya sa baba sa kanayang harapan. Mayroon siyang pakiramdam na gusto niyang malaman ang tungkol sa kanaya kung bakit siya hinabol. Kaya tinawagan niya ang kanayang katawan para imbestigahan ang pagkatao ni Pia. Nang makising si Pia, nakaiha na siya sa isang medalyo maranghang sulit. Mayroon ding isang basong tibak sa mesa. May pimasok na tao sa loob. Timantan siyang mabiti, iyon pala ang lalaking tumulong sa kanaya. Sinibikan niya ang bumangon at sinabi, salamat sa pagtulong sa akin, hindi ko alam kung paano ko ito masisaklian. Nakisip sa Michiel ng matagal, nasa bingit siyang kamatayan, maswerte siyang natulunghan ko sa tamang oras. Kanihilo akong aking pamilya tungkol sa pagpapakasal, sobrang sakit ng ilo ko. Paano kaya kung pag-isapan namin ang tungkol sa isang mariage contract, hawan siyang asawa sa popol. Mahinaong sinabi ni Michiel, kung may nasabi man akong hindi mahanda, patawarin mo ako. Timango sa Pia, sabihin mo lang. Hindi na nakpalihoy-lihoy pa sa Michiel, pinipilit akong aking ina na makpakasal, hindi ko siya mahal. Maaari ka bang making asawa ko sa popol? Kapag nakahanap na ako o ikaw ang taong mahal namin, mahiwalay tayo. Pinakisipan ni Pia ang kanayang sitwasyon ngayon kung babalik siya, sigiradong pipilitin siyang makpakasal, mas mabiti pang making asawa siya sa popol para mailigtas ang kanayang sarili. Sa ngayon ito lang ang kaya niyang gawin. Sinabi ni Pia, payag ako. Nagtanong ilit sa Michiel kay Pia, hindi mo kailangang sumagot kahat, maaari ka pang makisip. Direktang sinabi ni Pia, napag-isipan ko na. Iwag kang mag-alala, hindi ako kakang aking makasalita. Kung hanuin magpahinga ka na bikas pipinta tayo para magpakasal.
at nang hauringa, kinabikasan peminta sina Michiel at pia para magpakasal. Hindi inasahan ni na pia at Michiel no ganito kabilis at biglaan ang kanilang pagpapakasal, so isang pagkakataon lamang nohang mag-asawa sila. Kinabikasan, dinala niya si pia para ipakilala sa kanyang ina, ito si pia, ang aking asawa, nagpakasal na kami. Makalang na binati ni pia ang kanyang biyenan. Nakilat si aling nena at nagtanong sa kanyang anak, kailan kayo nagpakasal? Kahapon lang po. Nakita ni aling nena na parang nakakilian si pia, hindi na siya nagtanong, at sinabi na lang, malaki na kayo, ikinakakalak ko. Ipinakilala rin ni Michiel si pia, nagraduate siya ang master's degree sa economics sa ibang bansa. Tumango si aling nena at siniri si pia, nakita niyang maganda at matalino ang kanyang manihang at nasiyaan siya. Nang tananghan niya ang tungkol sa kanyang pamilya, nag-alinlangan si pia, mukha pong namatay ang aking kamahalang. Si aling nena ay isang mabait at malakang baba, ngayon na nagkaroon siya ng manihang na gusto niya, mas lalo siyang nawa sa kanya, kaya inalo niya si pia, hiwag kang mag-alala, Milan ngayon magiging anak na kita. Itirang mo ang bahay na ito na iyong bahay. Tumingin siya sa kanyang anak at nagtanong, kailan kayo magpapakasal? Nakilat sa Michiel at sinabi, marami po akong proyek na kailangang tapisin. Naghihintay lamang si aling nena na sabihin ito ang kanyang anak, binigay niya ang kanyang ideya, kung sobrang abala ka, ako na ang mahandang kasal. Hinawakan ni aling nena ang kamay ni pia at sinabing, bikas paminta ka para mamili kasama ako, gusto kitang bigyan ng ilang regalo bilang alala. Ngayon ang inang pakikita ninayo, hindi ako nakapahandang kahit ano, hiwag kang malangkot. Hindi inasahan ni pia na magiging malapit at malalahanan ang kanyang ina, napakahandang pakikitungo ni aling nena kaya nalala niya ang kanyang imong ina, nagsimilang mamila ang kanyang mata dahil sa sobrang emosyon. Nang makita ito ni aling nena, inalo niya siya, baka hindi ka pa sanay, magsanay ka na lang, itiring mo ako na parang tinay mong ina, hiwag kang mahiya, ibabahagi natin ang kakasiyaan at kalangkitan at sobrang abala sa Michiel. Hindi ko siya nakikita buong araw, minsan hindi ko pa siya nakakasama sa loob ng isang linggo, kapag nohang anak kita, magkakaroon akong dagdag na anak. Nang dahil sa makasalitang pinung-pinung pagmamahal at pagiging totoo ni aling nena, naramdaman ni pia na mayroon na siyang tinay na pamilya. Habang nagdadalamati si pia, nakaramdam naman pagkakasala sa Michiel sa kanyang ina, hindi niya dapat linlangan ang kanyang ina. Kinabikasan, dinala ni aling nena si pia sa mamahaling lugar, binili niya siya ang mamahaling regalo. Matagal nang naniniraan si pia sa ibang bansa, kalang siya sa pag-alahang kanyang pamilya, kaya pinaalahan niya si aling nena at inisip, sana siya na lang ang ina ko, sana mayakap ko siya. Naramdaman niya ang pagmamahal ng isang ina. Dahil sa pag-alahan ni aling nena, human ang kanyang pakiramdam, maswerte at masaya siyang nohang manihang niya. Sa totoo lang, ang pag-aral ni pia sa ibang bansa ay kakakawan kanyang madrasta, hindi dahil mahal siyang kanyang ama na si Mang Cardo at nag-alala sa kinabikasan niya. Natatakot si aling tiri na mabawasan ang mamanayan anak niyang lalaki, kaya't sa family report ni Mang Cardo, wala ang panghalan ni pia bilang anak. Nakasama ang panghalan niya sa family record ng kanyang ina. Kaya nang mapatapon ni aling tiri si pia sa ibang bansa, saka lang siya nakampante. Kaya naman mila pa nuwang bata pa si pia, laki sihang. Nakakaramdam ng kawalan sa seguridad at pagmamahal. Kaya ngayon nang tratiyan siya ng espesyal ni aling nena, labis siyang nantig at nagpapasalamat. Parang may mainit na tibak na dimilag sa kanyang puso. Hindi pa niya nararamdaman ang ganitong kasiyahan. Nang malaman ni Mang Cardo na nakapag-asawang mayaman ang kanyang anak, maraming beses niya itong tinawagan para piliting tilinghan ang kanyang kumpanaya na malapit ng bimagsak. Hindi pimayag si pia, kaya nakpanta ang kanyang ama na sasaktan si Michiel. Dahil ayaw niyang mapamak ang kanyang benefactor, nakpanghap siyang pimayag. Nakakangit-ngit sa Mang Cardo, ang haling-haling mo. Naglakasloob kang tumakas at magpakasal ng walang paalam.
Ngayong may man no ang asawa mo hindi mo man lang tutulungan ang pamilya mo. Wala ka na bang makang iharap sa mahamahalang mo? Kung marinong kang imitang luwag pakisapan mo ang asawa mo na tulungan ako. Alam mo bang dahil sa paktakas mo napakalaking problema kun ngayon? Nakakaya na mayroon akong anak na hindi may pakasal. Ibinigay pa niya ang sarili sa iba. Wala man lang akong napala. Hindi makapaniwala sa piya sa mamasasakit na salitang kanayang ama. Sumagot siya ng marin, hindi na kita tutulungan. Isa yung pagkakamali. At bakit mo ako tinitingnan bilang isang pananda? Talihang nawalan ng pag-asa sa mangkardo sa sagot ng kanayang anak. Gusto niyang sumabok sa halit at simahap siya na parang hitom na tigre, hanayan ka na ba makipag-isap sa akin, anak? Wala kang mudo. Sino ang nakpalaki sa yayo at nakporol sa yayo? Obligasyon mahamahalang na alahan ang kanilang mga anak. Bakit mo ipinagmamalaki sa akin? Sahili, hindi na nakapagpahil sa piya, alam mo ba kung bakit malapit nang bimagsak ang kampanaya mo? Ayaw ni Mang Cardo na magdailan ang kanayang anak, kaya sinagawa niya ito ng masasakit na salita, ayaw kong marinig ang animang sasabihin mo. Mayroon ka lamang dalawang pagpipilian. Ina, dapat kang sumunod sa akin, uhakawan kitang katulong. Nakita na piya kung ano kasama ang kanayang ama. Paano niya nasasabi ang makakanitong salitang walang peso? Nagsisisi siya sa ilang dekada nilang relasyon bilang mag-ama. Kahit hindi ito maganda, mayroon pa rin siyang respeto sa kanaya. Hindi niya maintindihan kung bakit hindi siya mahal at inaalala ang kanayang sariling ama at kung bakit kaya nitong mohang malipit. Tinangnan ni Mang Cardo ang kanayang anak na imiyak na hinit hindi siya nova. Nakpatiloy siya sa pagpabanta, kung hindi ka susunod sa akin, ipaparanas ko sa maomong asawa ang sakit. Naisip ni Pia si Michiel. Hindi niya hayang mapamak ito. Malaki ang itang na loob niya dito. Hindi niya hayang madamay ito dahil sa kanaya, kaya nakpanghap siyang pumayak sa kailangan kanayang ama, pakisap, hiwak mo siyang pahirapan. Bigyan mo akong oras mag-isip akong paraan. Hindi alam ni Mang Cardo na ang asawang kanayang anak ay ang siyerperson ng minatana korporasyon ang lalaking pinipilit niyang ipakasal kay Pia noon. Nakpatiloy siyang makbanta kay Pia, kung hanan kang mabait na anak mabiti. Kung hindi isang aksidente sa sasakyan o isang hindi inasahang pangyayari ang tatapos sa bihayang isang tao. Hindi inakala ni Mang Cardo na makakatilian sina Michiel at Pia. Para kay Pia, malaki ang itang na loob niya kay Michiel kaya ayaw niya itong paksamantalan. Tahimik siyang imalis at iniwanan itong isang sulat, nakita ko na ang tongmal ko. Tapos na ang ating mariage contract. Salamat sa pagliligtas at pagtulong sa akin sa nakalipas na panahon. Sana ay makita mo ang tongmal mo. Hangat ko ang iyong kaligayahan. Milo nang makilala ni Michiel sa Pia hanggang bago sila magpakasal, ipinaimbestigahan niya ang pagkataon nito. Alam niya ang tungkol sa relasyon ni Aling Teresa Labas at alam din niya ang tungkol sa pagkikita ni Pia at ni Mang Cardo noon. Hindi inaasahan ni Michiel na handang imalis sa Pia para hindi siya paksamantalan. Nang imalis ito sa mansyon, nakpadala siya ang makatong palihim na nakpabantay sa kanaya. Pumunta sa Pia sa 5 bahayang kaniyang ina sa Bahayo Shitay. Gusto niyang takasan ang lahat at pakalipas ng ilang araw babalik siya sa France para doon maniran. Kahit isa siya, malaya pa rin siya. Hindi rin naman kayang abitin ang kaniyang ama ang kaniyang bihay doon para diktahan at paktisasaynan ang kaniyang bihay. Ngayon kung pupunta siya sa ibang bansa, mahilig siya kahat nito. Ang bahay na ito ay alala na iniwan kanayang ina para sa kanayang nuwang siya ay 18 taong lang. Iniabot ito sa kanayang abogadong kanayang ina. Hindi rin alam ng kanayang ama ang tungkol dito, kaya dito siya nakakang ligtas. Nakantay sa Mang Cardo ng ilang araw na hinit hindi nakatanghap ng tawag milo kay Pia, kaya labas siyang nabalisa. Tinawagan niya ito ng hinit walang signal. Alam niyang hindi nakinig sa kanaya ang kanayang anak.
Initu sa niya ang kanayang katawan no hanapin itu, nginit hindi nila itu mahanap. Tanging sa Michiel lamang ang nakakalam kang nason itu. Alam niyang kailangan nitong mapakisa at ikinakalang din niya ang pakpili nito. Sa hili, wala rin siyang karapatan dito. Isa lamang siyang asawa sa popo. Nakapagtatoka, gusto niya po rin itong protektahan at alalahanin. Palihim kong pinababantayan sa mga tao ko sa piya. Alam ko na ang buong plano ni Mang Cardo. Alam ko rin na hindi lamang siya isang anak na hindi kinikilala ni Mang Cardo. Isa rin siyang ama na walang pakialam dahil lamang nakinak siya sa kanayang madrasta, ipinatapon niya ang kanayang anak sa ibang bansa para doon mamihay ng makisa. At nang makaproblema siya, gusto niya itong ipakpili para pinan ang pakkalihing kanayang kampanayay. Kaya nang makita niya sa Mang Cardo, formal siyang nakpakilala dito, mahandang araw po, ako po sa Michiel, ang asawa ni Pia, at kasalikiyang chairperson minita na korporasyon. Para bang nananahinap sa Mang Cardo, narito na ang manihang na pinapangharap ko. Akat na binanggit ni Michiel ang panghinaang paksa, hiwak na po kayong makalala tungkol sa kampanaya, tutulungan ko po kayo sa abot ng aking makakaya. Isa na po tayong pamilya, kaya hiwak na po kayong maya. Nang marinig ito ni Mang Cardo, natiwa siya sa kanayang sarili. Hindi na siya nakpakapormal at akat na naksabi, marinong kang makisama. Kinakawa mo ang dapat mong gawin bilang isang anak. Maraming salamat sa iyo. Sa iyo na lamang nakasalalay ang kampanaya ko. Ngunit hindi alam ni Mang Cardo ang tinay na layunin ni Michiel. Gusto niyang ipaklaban ang katorengan para kay Pia, kaya binigyan niya itong pakakatong makita siya. Sa labas, nangako siyang tutulungan ito, ngunit ang totoo ay binibitah niya ito ipang bimaksak kahit ang kampanaya nito. Kapag nakilong na ito, hindi na nito kagalihan sa Pia. Hindi ko maintindihan ang sarili ko bakit gusto kong makikanti para sa kanaya. Siguro nahalok na ako sa kanaya. Ngunit hindi natin alam kung ano ang mangyayari. Bago pa man niya may sakatiparan ang kanayang plano, naaksidente siya habang nag-inspeksyon konstruksyon sita. Isang malaking krane na nakataas ng habrek sa ikalimang palapak ang biglang nasira at bimaksak sa kanaya kaya't nasakatan siya ng malaba. Labas na nakalala ang kaniyang ina kaya tinawagan niya sa Pia, nasan ka? Naaksidente sa Michiel. Nang marinig ito ni Pia, akat siyang bumalik sa sayhon. Halong-halo ang kaniyang isip. Pinaksaklop niya ang kaniyang kamay at pabalik-balik na naklalakad sa harap ng emergency room habang bumibilong na nakdarasal sa Diyos para sa kaligtasan ni Michiel. Pakalipas ng 3 oras, bumikas ang pinto ng emergency room. Sinabing isang doktor matahampay na naoperan sa Michiel. Wala na sa panhanap ang kanayang bihay, ngunit kailangan pa rin siyang bantayan. Nang marinig ito ni Aling Nena, labis siyang nakpasalamat sa doktor. Masaya siyang imiyak at palit-ilit na naksabi, okay na ang anak ko. Nang makita ito ni Pia, hindi niya may paliwanag ang kanayang nararamdaman. Sinisisi niya ang kanayang sarili dahil nadamay ito dahil sa kanaya. Sa isang iklap, itiniring na niya ang sarili bilang anak ni Aling Nena. Marami niya itong niyakap at inalo, mabilis siyang makikising, hiwak kang makalala. Alam kong maingat sa Michiel at maihigpit ang seguridad ng kampanaya. Paano siya maaksidente? Maliban na lamang kang mayroong sinadang manakit sa kanaya. Nang marinig ito ni Aling Nena, tila natahan siya. Hindi ito ang oras para mahing mahina. Kailangan niyang mahing alerto para imbestigahan ang saning aksidente. Nakisip siya ng ilang sandali at sinabihan ang kanayang sekretary, paimbestigahan mo kung bakit na-aksidente ang aking anak. Upo, ma'am. Kahit matagal nang kilala ang pamilya ni Michiel, medyo komplikado ito. Mayroon siyang tiyan na nakanghalang mang dado na laking naktatangkang akawin ang nehusang ipinakatiwalang kanayang lolo sa kanaya. Mayroon ding anak sa mang dado na kadat ni Michiel na nakanghalang Piepa. Si Piepa rin ay isang talentadong bata, ngunit siya ay kompetitifa at sakim.
Samantala, se Michiel ay isang hiwarang binata na alam ang kapakanan kumpanaya at mapagkakatiwalaan. Kaya naman naktiwala sa kanaya ang kanayang lolo at binigyan siya ang malaking responsibilidad. Mila nang iranghan sa Michiel belang siya persoon minatan na korporasyon lalong limaki ang kumpanaya. Kaya labis na naktiwala sa kanaya ang kanayang lolo. Mas lalong napupuot sa kanaya sina Mang Dodo at Pepe. Nainis na sinabi ni Pepe sa kanayang ama, laki akong nagsisikap, bakit hindi pa rin niya ako pinapansin. Nawa sa Mang Dodo sa kanayang anak at kinakalitan niya rin ang kanayang ama sa pagpabor kay Michiel. Kaya naisip niya ang isang mahandang plano, paano kung wala na si Michiel. Nang marinig ni Pepe ang sinabing kanayang ama, agad siyang nagkaroon isang masamang plano. Kung mamamatay siya dahil sa isang aksidente, labis na masasaktan ang ating lolo. Timawa nang malakas ang dalawang mag-ama. Para bang sigurado na silang mamamatay si Michiel. Kaya naman nangyari ang aksidente ni Michiel. Kawawa. Naman si Pia dahil inisip niya na kakakawan ito ang kanayang ama at sinisisi niya ang kanayang sarili. Pagkalipasang dalawang araw, inilat ng sekretary kay Aling Nena, Ma'am, alam na po namin kung sino ang pimatay kay Sir. Sabihin mo sino ang may lakas ng loob na gawin ito. Ma'am, sina Mang Dodo at Pepe. Ayon sa investigasyon detektife, sinisubaybayan pa rin po sila. Kailangan pa po ang mas mahabang panahon para mahilis sila. Labis na nakalit si Aling Nena nang marinig ito. Hindi niya akalain na kaya silang gawin itong kanayang hakamag-anak. Nagsisisi siya sa kanayang kapatid na walang kakayahan at hindi marinong maktiro sa kanayang anak. Sayang lamang ang haling-bilin kanayang asawa bago ito mamatay, pagkatapos kung mamatay, alahan mo ang pamilayang aking kapatid. Sa hili, isa lamang ang kapatid ko. Si Aling Nena ang may-aring malaking mansaon. Masasabing ang kapangyarihan niya ay panghalawa lamang sa kanayang biyenan. Hindi niya nakalimitan ang haling habilin kanayang asawa kaya sa loob ng maraming taon, laki niyang tinilanghan ang pamilayang kanayang kapatid. Nahinat nang subikan nilang saktan ang kanayang anak, sumubra na sila sa kanayang limitasyon. Hindi ko kayo mapapatawad. Sinabihan ni Aling Nena ang kanayang sekretary, ipagpatuloy ninayo ang pakimbestiga para makahanap ng ebidensya laban sa kanila para makapakihanti ako para sa aking anak. Habang naisip si Aling Nena, tumakbo si Pia para tawagan siya, nanay, gising na po si Michiel. Tiwang-tiwa si Aling Nena at tumakbo papasok. Mintit pa siyang madapadal sa sobrang tiwa. Nang makapasok siya sa silid, nakita niya ang kanayang mahal na anak na nakatingin sa kanaya. Hindi niya napigilan ang kanayang damdamin, kaya hinawakan niya ang kamay ni Michiel at nang hanginig ang kanayang buses, tinakot mo talaga ako. Tiningnan ni Michiel ang kanayang ina at sininayasan niya itong palabasin sa Pia para makapag-isip silang dalawa. Sinabi ni Aling Nena kay Pia, bimili kang lihaw at gatas para sa iyong asawa. Ako na ang bahala dito. Nang imalis si Pia, sinabi ni Michiel sa kanayang ina, okay na akong ngayon. Walang dapat ipag-alala. Alam ko na kung sino ang nanakit sa akin. Makipagsabatan ko sa akin para mahalinatin ang lahat ng ebidensya laban sa kanila. Kung may magtanong tungkol sa aking kalagayan, sabihin mo na naging vegetable na ako. Kapag wala na akong panhanap sa kanila, hindi na sila magiging alerto. Masyadong mabait si Pia, ayaw kong madamay siya sa mga ito. Iwag mo na lang siyang sabihan. Natatakot akong matakot siya. Nakita ni Aling Nena na mahanda ang planong kanayang anak, kaya pimayag siyang makipagsabatan dito. Nang malaman nina Mang Dodo at Pepe na nabigo ang kanilang plano, labis silang nakalala. Nang hindi na nila nakita ang doktor at nurse, naintindihan na nila ang lahat. Nachtaka na lamang sila kung bakit walang ginagawa sina Aling Nena. Ayon sa impormasyong nakalap ni Mang Dodo, nalaman niya na naging vegetable si Michiel. Ito ang nagpakampante sa dalawang mag-ama. Kinabukasan, pumunta ang dalawang mag-ama sa ospital para bisitahin si Michiel. Gusto nilang kumpirmahin kung naging vegetable nga ba si Michiel.
Tinanong de nila ang doktor na nag-alaga kay Michiel para makasiguro. Mabitin na lang at inina na sila ni aling nena kaya walang nakita sa kanilang panlilinlang. Nang makita nila sa Michiel na nakaiha lamang at walang halaf, tinay na silang nakampante. Pagkatapos nito, nagmadali ang dalawang mag-ama na pumunta kay Lulutin at sabihin, nogang vegetable na si Michiel. Mayroon ka na bang desisyon tungkol sa bagong manager? Nakilat si Lulutin nang marinig ito at tinanong ang kanyang anak, naalala ko noong isang araw sinabi sa aking manigang na wala ng panganib si Michiel. Bakit ngayon nogang vegetable na siya? Sumagot sa mang dodo, siguro ayaw ka lang niyang makalala. Si Lulutin ay isang negosyante, kaya hindi na siya nagtanong dahil apirado ang tungkol sa kumpanya. Pagkatapos mag-isip ng ilang sandali, nagdesisyon siya, pansamantalang pamamala ni Piepa ang kumpanya. Pagkasing ni Michiel, saka na natin pag-isipan. Para bang nabinitan ang tinik sina mang dodo at Piepa. Ang inasam-asam nila ay nangyari na. Hindi nila alam na inti-inti na silang nahulog sa bitag nina aling nena. Pagkalipas ng isang linggo, dinala si Michiel pabalik sa mansaon. Lagang nasa tabi niya si Pia. Mila nang malaman na Pia na nogang vegetable si Michiel, labis siyang nalangkot. Nawa siya sa kanya, kawawa ka naman, bata ka po at talentado pero nogang hanan ko. Nginitiwag kang mag-alala, alahan kita habang bihay para masiklian ko ang iyong pagliligtas sa akin. Araw-araw biyong pusong inalahan ni Pia si Michiel. Pinag-aralan din niya ang pagmamasoa at panghalaga sa isang vegetable, gusto niya itong tilinghan samhabagay na hindi niya kayang gawin ng mag-isa. Madalas niya itong kausapin, ikinikwento niya ang nangyayari sa mansaon, ang ginagawa niya araw-araw at ang kanyang iniisip tungkol sa kanya. Labis na nantig si Michiel sa pag-alaga ni Pia. Hindi niya akalain na babalik pa ito sa kanya pagkatapos nitong imalis at hindi rin niya akalain na kahit isa lamang itong asawa sa popol, kaya niya itong alahan sa hirap at ginawa. Kaya lalo siyang nahulog sa kanya. Ngunit natatakot din si Michiel paano kung malaman nito na nagpapanggap lamang siyang may sakit. Paano kung iwanan na naman siya nito? Nogang trauma na ito sa kanya, kaya palagi siyang nagtatalo sa kanyang sarili kung sasabihin niya ba rito ang totoo o hindi. Sa hili, para sa kaligtasan nito, nanatili siyang tahimik. Pagkatapos ng lahat ng ito, hanap siya ang paraan para magpaliwanag. Nakita ni aling nena ang lahat. Nagpapasalamat siya sa kanilang kaninino dahil nakapili ang kanyang anak ng isang mabait na asawa. Kahit nahihirapan ang kanyang anak, nanatili itong nasa tabi nito para alahan at mahalin siya. Kaya lalo niyang minahal si Pia. Kahit nakaiwina ang kanyang anak sa bahay, maingat pa rin si aling nena. Lagang mayroong dalawang bodyguard sa labas ng silid ni Michiel para sa kaligtasan nila ni Pia. Tungkol sa kanyang sekretarya, araw-araw itong bumibisita kay Nardo habang inihanda ni Pia ang pagkain at inimin para kay Nardo, sinasamantala rin niya ang pagkakataong mag-ilat ng progreso sa trabaho sa kumpanya. Nalaman ko na may kinalaman ang ama at anak ng patungbihay sa aksidenteng presidente, ngunit kailangan ko pa ang oras para makakalap ng ebidensya. Mahaling. Anong inasal nila ngayon? Saan ngayon labis silang nagbibinay? Inimbestigahan ko rin ang pananalaping kumpanya at pinahinalan kung may malaking halagang pera na nawawala. Ipagpatuloy mo lang ang iyong imbestigasyon at ipaalam mo sa akin kapag mayroon ka ng resulta. Simula ng pamilya ni Ipa ang kumpanya bilang kapalit ni Nardo, kahit na may ilang sumisuporta sa kanya, karamihan sa kanila ay hindi talaga siya ikinakalang. Ngunit sa kasalukuyang sitwasyon, wala silang magawa kundi tanggapin ito. 3 buwan pa lang ng pamilya ni Ipa ang kumpanya, bumaba na ng higit sa kalahati ang kita, labis na ikinahalit at ikinabawalan ng mga shareholders. Hiniling nila na magbigay ng isang pagpipilong mga shareholders at hanggang si Ipang paliwanag, gusto naming himinging isang kasiyasiyang paliwanag mula sa presidente bakit bumabagsak ng ganito ang kitang kumpanya.
Itu ang inang pagkakataon no paminya ni ipa ang isang malaking kumpanya, kaya sinibikan niya ang magdailan, himihingi akong pamanen somha soroldes. Kulang ako sa kakayahan at wala akong karanasan, nginit ipinapanha ko kuno somha sa sinot na fiyarter, tatawasan ko ang kita ang kumpanya ipang mabawi ang pagkalegi sa fiyarter na ito. Nang marinig ito mga soroldes, hindi na nila siya pinahirapan po. Sa kabilang banda, natiklasan ni Nardo na hindi naman talaga nalilihi ang kumpanya, ngunit inilipat ni ipa ang mahigit 10 milyong piso mula sa kita sa inang huwarter. Kaya naman nakpasaya si Nardo na wakasan na ang pakikitingo sa amang batong bihay. Isang araw, habang iminom sa Santiago sa kanayang sala, nakita niya sa piano itinitilak si Nardo. Nakapo ito sa isang wheelchair. Labas siyang nakilat, kaya timayo siya at limapit sa kanayang mahal na apo at naktanong, gising ka na ba? Opo, lolo, dahil sa masising panghangalakan niya kaya ako nagising. Tiwang-tiwa sa Santiago. Tumingin siya sa kanayang mabait na apo at sinabi, swerte ka at napanghasawa mo siya. Pagkatapos ay sinabi niya, labas mo akong pinag-alala. Si ipa ang namamala sa kumpanayan ngayon at sabi-sabi ay bumaba ng husto ang kita sa inang huwarter at labas na hindi nasisiyaan ang karamihan sa mga soroldes. Akala ko hindi ka na makigising po at labas akong nak-alala kaya hindi ako makatilog o makakain. Kung patuloy siyang pamamala sa kumpanya, ang kabiyahan ko sa buong bihay ko ay masisira sa kanayang mga kamay. Nang marinig ito, sinanayasan ni Nardo ang kanayang sekretarya na sibinigno na ibigay kay Lolo ang isang sekong mga dokumento tungkol sa katibayan paglistay ni ipa sa pondong kumpanya. Nang makita ito ni Santiago, labas siyang nakalit. Akat niyang ipinatawag sa kanayang katawan ang amang ipa at sinabihan silang imiwikohat sa mansaon. Nang dumating si ipa, ibinato ni Santiago ang sekong dokumento sa makang kanayang walang kwentang apo at sinabi, hindi mo kailangang makpaliwanag po. Gising na si Nardo, kaya ibigay mo na sa kanaya ang pamamala sa kumpanya. Hindi pa rin maintindihan amang batong bihay kung ano ang nangyayari nang dumating ang hapilis sa pintuan at naktanong, sino si Nardo ipa. Pinahinalan ka namin paglistayang pondong kumpanya kaya si mama ka sa amin para sa investigasyon. Hindi pa natatakalan ng makaupo sa mataas na posisyon, ngayon ay naharap na siya sa isang mahabang panahon sa bilanghan. Hindi matanghap ni ipa ang sitwasyon. Nakalala sa batong bihay para sa kanayang anak kaya nakisap siya sa kanayang ama. Ama, baka niyo pa sana si ipang isa pang pagkakataon. Ngunit si Santiago ay abala sa pag-alala kay Nardo at hindi pinapansin ang sinabi ni batong bihay na lalong nakpakulit sa kanaya kay Nardo. Ipinangako niya sa kanayang sarili na pagpabayaran ni Nardo ang lahat ng nakawa niyan ngayon. Sa investigasyon pilisaya, napatinayan na inabiso talaga ni ipa ang kanayang kapangyarihan at sinadayang makpakasosa kaya sinintensiyaan siya ang 20 taon. Para ipaktiwang ang pagbabalik ng kanayang anak mula sa bingit ng kamatayan, nakpikasihing santos ng isang malaking pahing para ipaktiwang ang pagbabalik ng kanayang anak. At isa rin itong pagkakataon para ianin sa'yo ang pagbabalik ni Nardo sa kumpanya. Ang kahangahangang pakaling at pagbabalik ni Nardo ay ikinakilat ng lahat. Tila hindi sila makapaniwala na totoo ito. Para makit pa ang atensyon media at publiko, ipinakilala rin ng santos ang kanayang manihang sa lahat, at ipinalam din niya na ang kasong kanayang anak ay makahanap sa sisinot na biwan. Kasabay nito si Elsa, ang kasintahan ni Nardo mula sa ibang bansa, ay bumalik at gustong ipagpatuloy ang kanilang nautlot na pag-ibig. Pinintahan niya si Nardo at nagsabi, bigyan mo pa sana akong isang pagkakataon, hiwag ka nang mahalit sa akin. Sa nakalipas ng taon, hindi kita kinalimitan. Imalis ako noon dahil sa aking karera. Mahal mo ako, hindi mo ba nainawan ang aking pangarap? Wala nang saysay ang animang sasabihin mo ngayon. Halos 5 taon tayong hindi nakisap at may iba na akong mahal, sana maintindihan mo. Mabihay ka sa sarili mong bihay dahil sa simula pa lang, hindi naman ako ang iyong pinili. Hindi naktagumpay si Elsa sa kaniyang panghanggalit at nakalit siya, sino ba siya?
Hanoon ba siya kagaling para mahalin mo siya nang ganito. Isa lang naman siyang ordinaryong tao. Siguro nakamalik ang akala. Hindi po ako pumipiling kasintahan batay sa kanyang hisay. Para sa akin, ang malaga sa pag-ibig ay ang pagiging tapat. Lalong na walang katiwiran si Elsa. Hindi niya matanggap ang pagkatalo, ako ang nana. Hindi ko hayang akawin siyang iba sa akin. Mapait niyang tiningnan si Nardo at sinabi, makikita mo rin ang aking katapatan. Para iwasan ang halit at hindi makatwirang tingin ni Elsa, mas lalong nanawa ni Nardo ang kanyang tinay na pagkatao. Kahit na nakmila siya sa isang mayamang pamilya, mahanda at matalino, maulang ni Elsa ang kanyang sarili. Ang dahilan kung bakit nakipahiwalay siya kay Nardo 5 taon na ang nakalipas para mag-aral sa ibang bansa ay dahil ayaw niyang makmakang hindi siya ganong kagaling sa paningin ni Nardo. Dahil dito, lalong limayo ang pag-ibig sa pagitan nilang dalawa. Ngayon kapag natipat na ang kanyang kapangharap, gusto niyang bumalik para hanapin si Nardo, ngunit may iba na pala siyang mahal. Ang formal na kasal ni Nardo at Pia sa simila ay para lamang takpan ang kanilang pamilya, lalo na ang kanyang ina. Ngunit sa loob ng mahigit isang biwan kanilang pagsasama, natiklasan ni Nardo na si Pia ay napakabait at napakabiti. Ang pinakamalaga ay pinahalahan niya ang itang na loob. Dahil sa pagtanawang itang na loob, nanatili siya sa kanyang tabi sa panahon kanyang paghirap. Inalahan niya siya ng buong puso tulad ng isang miyembrong pamilya. Libo siyang naniniwala kay Nardo kaya nantig siya. Mila noong kailan siya imibig sa isang babaeng napakalinaw at napakabiti. Kailangan niyang panghalakan sa Pia kung hindi ay pagsisisihan niya ito habang bihay. Kaya nang bumalik si Elsa at gustong ipagpatuloy ang kanilang pag-ibig, tinanggihan niya ito kahit nang hindi na naisip dahil alam niya na mayroon na siyang mahal. Kaya nang ipinangako, hindi binahunihing santos ang paghihintaying lahat. Ang kasal ni Nardo at Pia ay nahanap kaya nang inasahan. Ang buong malawak na bulwakan ay napinuong kapalakpak. Nagtatakang tumingin si Pia kay Nardo at nagtanong, sino siya? Hindi pa siya nakasagot ng ipakilalang baba ang kanyang sarili, ako si Elsa. Ako ang inang pag-ibig ni Nardo. Pagkatapos ay tumingin siya kay Nardo at sinabi, ngayon ka pala ikakasal, bakit hindi mo ako inimbita? Ayaw mo ba akong batiin ka? Sinanayasan ni Nardo ang hasikiritay huwart na pimasok sa sulit kapag humawang eksena si Elsa. Pagkatapos ay kiniha niya ang mikropono at nagpahayag, salamat sa inyong kapanahin na dumalo para batiin ang aming kasal. Ang babaeng katabi ko ay si Pia. Siya ang pinakamamahal ko at mananatili akong tapat sa kanya habang bihay. Tiningnan niya si Pia at sinabi, salamat sa pagtulong mo sa akin sa aking pinakamahirap na panahon, nang isa lamang akong vegetable. Inalahan mo ako ng buong puso. Ipinapanghako ko na hindi kita bibigyan habang bihay. Handa akong magbigay kaligayahan sa iyo habang bihay. Nakakiya si Nardo ang malakas na palakpakan mula sa lahat. Maraming simakaw, mahalikan. Mahalikan. Nahalikan sina Nardo at Pia ng may kaligayahan. Tila walang nakapansin sa pahiral ni Elsa maliban kay patong bihay. Nakakilong ang kanyang anak at ang taong gumawa nito sa kanyang anak ay mapayapang Masaya. Kaya halit na halit sa patong bihay. Sa pamamagitan ng kanyang karanasan sa mundo, napansin niya na labis na maong baba si Nardo kaya ipinaimbestigahan niya ito. Limabas na siyan ang inang pag-ibig ng kanyang apo at namhako silang mahmamalan. 5 taon na ang nakalipas, hiniwalayan ni Elsa si Nardo dahil sa kanyang ambisyon na mag-aral sa ibang bansa kaya napitol ang kanilang pag-ibig. Nakita ito ni patong bihay at nagkaroon siya ang ideya, ipinakilong mo ang aking anak. Paano ka magiging mapayapa at masaya? Nagpasaya sa patong bihay na gamitin si Elsa bilang isang piyesa para makikanti para sa kanaya. Nang habang yun, nakatanghap si Elsang isang tawag mula sa isang hindi kilalang numero. Halo, ako si patong bihay, ako ang tiya ni Nardo. Paano mo ako nakilala?
mas marami akong alam tungkol sa iyo kaysa sa inakala mo. Maaari ba tayong makita at makisap? Sige, ipadala mo sa akin ang address. Kahit na hindi alam ni Elsa ang intensyon ng patungbihay, gusto pa rin niya siyang makita. Sino ang nakakalam baka makanap siyang isang pagkakataon para mabawi ang novelang pag-ibig. Kinabukasan, nakita sila sa isang maranghang restaurant. Sinalubong sila ng patungbihay ng may pahalang. Pagkarating, dimiretso si Elsa sa pinto, hindi ako mahilig sa paligoy-ligoy. Ano ang gusto mong sabihin? Sumagot si patungbihay, magdahan-dahan ka lang sa pagkain. Makisap tayo habang kumakain tayo. Pagdating makapagkain, hindi na nakpakambaba si patungbihay. Tanong niya, maamu pa ba ang aking apo? Dahil sa biglang tanong ni patungbihay, mintik nang mabilaukan si Elsa. Iminom siyang tibig at sinabi, interesado ka ba sa aking personal na bihay o mayroon kang ibang motibo? Sakitin mo mina ang tanong ko. Mahal na mahal ko pa rin siya. Ayaw kong mawala siya. Kung gusto mo, tutulungan kita. Ano ang kondisyon mo? Wala akong animang kondisyon. Kung makasama tayong pupunta sa isang bangka, hiwag kang magtahong animang bahay sa akin. Ipinakilong mo ang nakisang anak ko. Dapat ko ba siyang tikman ng sakit ng pahiwalay sa kanayang pamilya? Kung magtagumpay ang plano, sa tingin ko ikaw ang makikinabang ng husto. Ano ang gagawin mo? Mahal na mahal ni Nardo si Pia. Ano ang mangyayari kung mawala siya? Nang makita ng patungbihay ang nakakalukong ngiti ni Elsa, alam niyang kalahati na siyang nagtagumpay. Sinabi niya, handa na ang lahat na aking plano. Kailangan ko lang ang iyong pakikipagtulungan. Araw-araw dinadalang aking manihang si Nardo ang pagkain sa opisina. Tawagan mo siya at anayahan mo siyang makipagkita sa iyo sa isang coffee shop. Ako na ang bahala sa iba pa. Itinaas ni Elsa ang kanayang baso at sinabi, maligayang pagtutulungan. Makatin, nung imahan ng sa minut na araw, gumamit si Elsa ng isang hindi kilalang simhart para tawagan si Pia, kaibigan akong iyong ina. May lihim akong gustong sabihin sa iyo. Makita tayo sa hyudang. Bago pa man makasagot si Pia, pinatay ng kausap ang telepono. Nakalihan siya, lalo na dahil sa lihim na iniwan ang kanayang ina. Gusto rin niyang malaman kung bakit hindi siya minahong kanayang ama mila pagkabata. Dahil dito, kiniha niya ang lunchbox na inihanda niya para kay Nardo at paminta sa lugar ng pagtatakbo. Pagkarating, nalaman niyang niluluko siya. Limabas na ang tong nak-anayaya sa kanaya ang dating kasintahan ni Nardo. Tanong ni Pia, bakit kailangan mong makpanghap na ibang tao para makipagkita sa akin? Dahil natatakot akong hindi mo ako papansinin. Ano ang kailangan mo sa akin? Ako ang inang pag-ibig ni Nardo. Mahal naman ang isa't isa sa loob maraming taon. Sa tingin ko pansamantala lang ang nararamdaman niya para sa iyo. Imalis ka na lang sa kanaya at bibigyan kitang pera na hindi mo maibos sa buong bihay mo. Hindi ko masasagot ang tanong na yaon. Makasawa na kami ni Nardo. Wala ring makakawa ang pakalis ko para sa iyo. Hindi ka pala marinong iminawa. Sa tingin ko hindi na natin kailangang makisap pa. Palam. Pagkatapos niyang sabihin iyon, tinawagan ni Elsa ang isang tao. Habang inisip ni Pia ang kakaibang pilong na iyon, nanghitam ang kanayang pananghan. Hindi niya alam na nilahan ni Elsa ang pampatilok ang iniman. Dimatang ang hatong inipahanap patungbihay at tinilinghan ni Elsa si Pia na sumakay sa kotse. Ngunit hindi alam ni Elsa na isa rin siyang biktima sa pananghan ng patungbihay. Natanghap nun makainipahang tao ang itus ng patungbihay, pagkatapos nilang makawa ang gusto nila, patayin niyo silang lahat. Gusto kong maranasan ng aking apo ang sakit ng pahiwalay sa kanayang pamilya. Kaya pagkasakay ni Elsa sa kotse, nawalan din siya ang malay. Dinala sila sa isang abandonadong yankshop. Sa kumpanya ni Nardo, naghintay siya kay Pia ngunit hindi siya dumating. Tinawagan niya si Pia ngunit hindi ito sumasagot.
Nakita lang niya sa hps na nasa yengsup siya. Alam niyang may nangyari kay Pia, kaya ipinadala niya kahat ang kanyang katawan at nagreport sa pilisaya. Habang sinisibikan ang kidnapper na molestayan siya, nakising si Pia. Mabiti na lang at kanti lang ang nainom niyang tibak, kaya mabilis siyang nakising. Nakatali ang kanyang kamay, kaya nakanwari siyang inalis ang talang. Limapat ang isang nakamaskara sa kanya at hinihimasimas siya at hinihipan siyang isukang sikarelayo sa kanyang maka. Sinibikan niyang pakilan ang kanyang pakadasgistu at patiloy na tanghalan ang kanyang talang. Katatapos pa lang ibarin bastos ang kanyang damit nang makataka siya, kaya dimiretso siya at sinuntok siya ng napakalakas. Sinabing bastos na may halimaw ng hamata, interesante ka pala, mahanda ka nun ka, marinong ka parang mahkarate. Mag-eersya sa'yo mina tayo bago tayo makipag-isap. Sinihot na Pia ang panga at masalang bahaging lalaki kaya bimaksak siya sa sohar. Dalawang lalaki ang sabay-sabay na sumihot sa kanya mila sa kaliwa at kanan habang sinisibikan lider hang na molestayan si Elsa. Kahit na alam na Pia na sinadaya siyang pensalay ni Elsa, hindi niya ayaw na sirain si Elsa. Kaya sinipan niya nang napakalakas ang lalaminan ng lider hang kaya nataranta ito. Itiniyun lider hang ang kanayang atensayon sa kanaya. Habang nasa mahirap na posisyon si Pia, dumating si Nardo. Mabilis na napabaksak ang kanayang katawan ang haters at tinali sila. Limapit si Nardo kay Pia at sinabing, "Okay ka lang ba? Labas akong nakalala sa iyo. Okay lang ako. Bakit ka kasama ni Elsa? Siya ang nakanyaya sa akin." Sinabi niya na may kailangan siyang sabihin at pagkatapos ay nawalan akong malay. Tinilanghan ako ni Elsa na sumakay sa kotse nila. Nang makising ako, narito na ako kasama ang tatlong ters at siya. Nang makising si Elsa, nalito siya at hindi niya maintindihan kung bakit siya nakatali. Pagkatapos tanghalan ang kanyang talang, limapit si Elsa kay Nardo at sinabi, "Salamat sa pagliligtas mo sa akin." Malamang na sinabi ni Nardo, "Nakakataon lang iyon. Hindi ko alam na narito ka rin." Tinignan lider hang si Elsa at sinabing, "Mabiti na lang at iniligtas kong baba. Kung hindi, mapapasokan ka na." Nakaramdam matinding kahiyan at pahamak si Elsa at timahal siya sa loob ng mahabang panahon. Limabas na si Pia pala ang nakligtas sa kanaya, hindi si Nardo. Sinadaya niyang saktan si Pia, ngunit bakit niya siya iniligtas. Hindi maintindihan ni Elsa kung bakit ginamit ni Pia ang kabaitan laban sa kanaya. Habang papunta sila sa himpilan pilisaya, lalo siyang nakisip, ang bastos na sich patungbihay. Limabas na ginagamit niya ako para pimatay at pagkatapos ay papatayin niya rin ako. Kung walang awa ko, hiwag mo akong sisihin. Matapos ang mahabang panahon pag-isip, sa wakas ay nakpasaya si Elsa. Sinabi niya ang katotohanan tungkol sa kidnapping sa pilisaya. Sich patungbihay ang nakplano na pensalain si Pia kasama ang recording. Sa oras na ito, payapa sich patungbihay na iminom afternoon tiya kasama ang kanayang kakaibigan. Sigurado siyang naktagumpay ang plano. Iminom siyang tso at nakakalak, ngunit hindi niya inasahan nang dumating ang hapilis at sinabi, "Ikaw ba sich patungbihay? May kinalaman ka sa isang kasong kidnapping. Pumunta ka sa amin para tumulong sa investigasyon." Tinignan ng patungbihay ang kakaibigan niyang nakaupo sa paligid niya at patiloy na itinanggi, "Nakakamali kayo, hindi ako yaon, wala akong ginawa." Hanggang sa dumating siya sa harap ng tatlong kidnapper at si Elsa, hindi na nakanwari sich patungbihay. Inamin na niya ang kanang kasalanan. Matapos malaman ang resultang investigasyon mula sa pilisaya, labas na nasaktan si Nardo. Hindi niya inasahan na ang kanayang tiyan ay isang walang pusong tao at ang tong minahal niya noon ay napakasama. Lalo niyang nakita na tama ang paklayo niya kay Elsa kaya lalo niyang minahal si Pia. Malinaw na makakataka siya para sa sarili niyang kaligtasan, ngunit matapang niyang iniligtas si Elsa. Kanayan ang bihay, ang kamakawang masama ay may kaparisahan.
Naki paksa watan se Elsa kaig patong bihai para mabawi ang kanang kasintahan, nginit sa kasamang palat, ginamit siya nig patong bihai belang isang kasangkapan para makiganti kay Nardo. Si Elsa, dal sa selos, ay gumawan gmaling gewijn, nginit 90 siyang pagpaparaya na piyaw. Nang matanghap na niya ang kanang sentensya sa belanghan, sa wakas ay natauhan si Elsa. Imiling siya na makita sa piya at tinipat din ni piya ang kanang kailangan. Nang dimating sa piya, tinanong siya ni Elsa, hindi mo sana ako iniligtas. Ayokong malala ka sa hinarap bilang isang panghinaan. Sa sitwasyon yaon kung sino man yaon, hahawan ko rin yaon. Hindi mo na kailangan